So, dito tayo ngayon, mag-unboxing ako. I ordered this from Shopee and Lazada. Ito sa Lazada ko to na bili. So, sa Lazada, sa Shopee, mas mabilis siya compared sa Lazada. But it takes 5 days before ko siya na-receive. And ngayon, unbox tayo. Ito na frozen. Trinay ko na siya. Okay naman siya, matamis-tamis siya. First time kong uminom ng pampaputi. So, try ko lang kung effective siya. Pero na-search ko na din yung ano niya. Yung dito, tsaka dito. Yung ano yung proven siya na totoo talaga. So, nainom ko na din siya. Okay na yun. And then, ito, hair straightener and curler. Okay naman siya, na-try ko na din to. Trinay ko, baka hindi kasi gumana, pero mamura lang siya, tas gumagana. Ano, nabili ko siya 100, I think 120. Ito 120 lang, mura. Tapos, ewan ko lang yung quality niya, kung magtatagal ba siya. So, eto siya, may ganito. Tapos, open. Tapos, may lock siya. Kung ilalock mo siya dito, ito lang yung mag-open. Pero kung i-unlock mo siya, so magiging hair straightener. Okay siya, mura. Kasi nakaka-save din ako. Kaysa naman bibili ako ng mamahalin. Tapos ganun din naman yung quality. Di okay na to. And ito next. Galing siya sa Lazada. I-unbox ko lang. Glow. Na-order ko siya for only 50 pesos. I think 50 pesos. Ito siya, oh. Tapos ito. Try ko lang, ha. So, ito yung laman niya. Glow. Glow. Pang ano siya, highlighter. Liquid highlighter siya. And then, ito din, isa din sa Lazada. I think, okay. Sunglass. Alam ko kung okay siya. So, okay naman siya, mura lang. I bought it 49. Nabili ko siya for only 49 sa Lazada. So, bumili ako ng dalawa para free shipping fee siya. Eto. Boom! Okay ba siya? Ewan ko lang kung okay siya. Ito din. 49 or 50 yung pagbili ko nito. Try ko lang din. Yo, man! Yo, parang mamahalin na din siya. Pero wala akong ilong eh. Ano yung kanta na pag ganun, hindi naman siya bumababa. Tapos, ano naman ito? Ito sa, ano ko to nabili? Sa Shopee. Ito lang yung nabili ko sa Shopee. Kasi mura din siya eh. So, ito. Bumili ako ng bra. Mura talaga sa Shopee, tsaka shipping fee niya mura din. Kasi ano siya, free shipping fee. Tapos marami na akong nabili. Ito yung bra. Ito. Tapos ito yung likod niya. Ito. Ganda siya. Ano lang yun? 60 ata yung pagbili ko nito. 60 lang. Tapos maganda na. Ito. Maganda din yung likod niya. Same lang sila pero iba't iba yung kulay. Panty. Nabili ko siya sa ano, Shopee din. Yung ano lang siya, magkano nga ito, baby? 59 yan. No, 30 lang ata to, kaya tatlo yung binili ko. Ewan ko kung magtatagal siya, try ko lang. Tatlo yung binili ko. Iba't iba yung kulay. Ano kasi siya? Seamless. Tsaka eto, pak. Try ko lang. Maganda kasi yung likod niya. Pero may foam na siya. Ito yung likod niya. Ayun ko kung maganda siya. Try ko lang mamaya. Tsaka, ito yung pinaka-aantay ko. Yung makeup.
Kasi yung usually yung makeup ko kasi, nagdadala ako. Eh ngayon, naka-lockdown ngayon. Tapos, yung lahat ng gamit ko, yung maleta ko, nasa Laguna. Eh ngayon, kaya bumili ako sa Shopee, kasi sa Lazada, sorry. Bumili ako sa Lazada, kasi gusto ko mag-start ng makeup. Kaya, unbox na din natin to. Pero excited ako! One, two, three. Okay. Uy, alam nyo ba guys, nabili ko to siya, mura lang. Mga 150 lang ata to, or nakalimutan ko yung price. Pero maganda kasi siya, kasi may free na siya. Try ko lang. Okay na to. Ay, ba't ang tigas? Baka masira. Chas. Ito siya, may free siya. Ganito kasi siya. Ano to? The Jacqueline Hill Palette. Tapos may free na siyang 24 gold zan. Ito, may free na siya. Nabili ko lang siya ng mura. Buy one take one. Ah, it's so cute. Ang cute niya. Cute nga guys. Oh my god, excited akong gumamit nito. Try ko nga. Oh. Ewan ko, tingnan mo. Oh. Wow. Ewan ko lang kung maganda siya. Cute niya. Ang cute-cute niya talaga. Don't mind my nails. Tinanggal ko lang kasi yung color ng nails ko. Tapos eto, yung pinakaantay ko. Kala ko kasi yung mga delivery, hindi siya aabot sa expected date ko. Kasi baka 23 uwi na ako. Oh, eto. Ten. Ito siya. Okay lang. Ang ganda niya. Tingnan mo, oh. Tadaan! Sana maganda siyang gamitin. Excited na ako mag-makeup. Tsaka, last one, ito. Ito. Yung panlinis ng kuko. Nag-order kasi ako kasi nag-check ako dito sa mga store dito sa Pasay. Kasi nasa Pasay kami nag-stay ngayon. Naghanap ako ng nipper, ng para mag-color ako ng kamay ko, tapos maglinis ako ng kuko. Kasi wala naglilinis eh. Ako lang yung naglilinis. Alam mo kasi paano mag-manicure. Kaya, ako lang. Kasi sayang naman yung pera mo kung ibabayad mo sa manicure eh. Alam mo din naman kung paano. Ba't ang tigas? Sorry, wala akong tawag nito, wala akong knife kasi bawal dito sa hotel. Saan yung start dito? Pero guys, advice ko lang, kung mag-receive kayo ng ng mga packages galing sa Lazada or sa Shopee, make sure na i-sanitize nyo muna bago kayo mag-open. Kasi hindi nyo din naman alam na na-expose na siya. Katulad nito, na-expose na to siya sa labas. Dapat kailan spray lang ng alcohol. Eh ako, nag-spray ako ng alcohol bago ko to hinahawakan. Kasi who knows, baka may dala-dala din yun.
Pero thank you din sa mga nagde-deliver. Dahil man, kada-of di baby. Katsa. So, ito pala siya. Ito, bumili ako ng ano, hindi pala siya nipper yung set ng ano. Expectation ko kasi, akala ko nipper kasi may brush. Hindi pala. Diba? Kasi same ko lang nabili sa shop nito eh. Kasi nag-order din ako ng brush. Tsaka, ito, pang eyelash. Itong binili ko din na eyelash. Pero may binili ako, nag-aantay pa ako ng ano, ng kailan yun madi-deliver. Mas maganda nito, mas maganda yun. Ito, para pang ganun siya, pang lagay. Tsaka, bumili din ako ng glue, lash glue. Ito. Kasi, chinek ko yung mga reviews. Eh, maganda naman yung reviews. Kaso maliit lang. Kala ko medyo malaki. Pero okay na din. Kasi, naglo-long last siya eh. Okay lang. Ito yung gusto ko. And that's it for now. Bye!